Sila, Yan. pinapalis na siguro nila. Hindi, ako na nagpalis yan. Tama sa rebo. Ah, Standard ba? standard pa naman. Saka na lino. Wow! Timer 6 yung bago. Wow! Ito ba ako, Tots? Iba yun. Tapos makipagkali yan ha. Kaya naman makina ka rin magaling. Hindi, pwede mo magsalita niya. Ano na galing? Oo, alalayan mo rin yung nagmumulan. Dahil sila, pabalik pala kami. Sila, papunta pala kami pabalik. Hindi na ako bumalik, dumiretso ako eh. Meretsyo. Dahil ano, walang traffic. Tara nga. Tara mo.
1-0. Wala kang... Ha? Wala kang... Sula na kasi ako nagkara. Yung piston. Wala, tinitingnan lang naman yung mga. Mataas na pa ako naman. Hindi ko sa malaking mata. Ako ba, nalulula eh. Wala ibat eh. Oo, Hindi ka touch. Hindi, tama na yun. Wala ko mabda, mataas ka na. Tinitingin na ka na. Mahulog ka na rin. Sumasakit pa rin yun. Ah, Baka may nagkaroon ako nila. Wala na. Tawad ba yan? ha? Tawad na. Over. Tawad na. Oo. Pinuman mo? Pinagtiting ka? Standard naman eh. Kaya lang papalit na ang piston rin. Panigurado. Ganito rin yung sa'yo, boss. Anong buwan yan? Anong... Lancer. Hindi, anong buwan yan? Preso niya. Siyenta? At ito hindi. Pagdating sa maliliit na ito, rent ako rin. Alang sa Conrad. Sa main bearing, 60. Alam ko dati yung isusukod chip eh. Oo, malalaki yun. Siyenta. Malalaki. DC2. Hard labor yun. Ito ang hindi binibiro. Yan pag galing yung may part. Pag loob niya, buta yan, sabihin niya lang mayari. Ang sakit lang sa DC2 yung ano yung bomba ng langis. Ito, ganyan din naman. Tinamaan ako doon. Ito, hindi mo Nasa mababa. Montalban ako eh, puta namamatay-matay natin ha. Pagka nagpreno ko, siyempre lang siguro, tatakbo doon sa babasa yung siguro. Bumusok oh. Bumusok. Nung namatay na, ayaw na mabuhay. Pinabata ko lang yung bahay.
Wala, stack up na yun. Ang galing mo. Ba't ganun? Ang galing mo. Sakto ka pare. Standard na isa lang. Basta. Pinalis pa natin ang bagay. Points. Nice. Parang totoo nga yung nasa balita. Madaling na ano. Mamaya pa naman ba tayo? Oo. Kailan gabi. Alerto na naman yan doon sa may amin. Lapit kami sa ilog eh. Takot. Pero hindi naman ano yan. Hindi mo kamukha sa mga kondo. Yung undoy naman kasi, sa totoo lang, ano naman yun eh. Walang hangin. Panay ulan yan, ano? Panay ulan. Panay ulan yun. Maghapon. Maghapon na magdamag pa eh. Kinabukasan, tinodo. Diba? Boss, andun na yun sa kabila, boss. Lipat na yun doon. Boss, bilhin na lang mga bushing, ha? Sa harapan. Pag ano natin, paglipat doon. Hindi kung may sira yung Meron yun sa upper suspension. Parang wala lang ito. sa unahan. Yung mga tyrant na. Check na yun yung mga tie rod. Yun dyan. Kasi bagong convert ng ano yan, yung power steering. Tapos wala yung connecting rod. Connecting rod ang waka mo. Umiikot na yung plastic gauge. Yan. Wala kasi pare mo yan ah. Wala, 8 days. Hindi yun. Di ba sinundo nila Melvin nung Sabado? Oo, may bangga na nga. Hindi ano, naturo mo ba? Hindi. Ako tinuruan ko minum na naman eh. May dala yata ng 3 bote. Alastig na yun. Sabi na lang kiss na. Ayaw. Chicken. Kasi isa. Yung main bearing lagi ano, lilihat na yun. Hindi na ako nagpipittings ng ganito eh. Pag may budget, kamere, hindi na, pasensya na. Umiikot eh. Mabilis silang mag-fitting sa makita ko.
bearing kasi nila yan, may sukat na yun. Torno, ano ba magpa 0.50. Pag naman yung bearing yung 0.50, tapos yung pantabas nila na, ganyan yan. Torno na rin. Sa akin, nung mag-start up yung kaya kay Universal, yun nandun pa sa kanya mo. Labi sa amin yun. Sa may tapat ng Caltex. Tulit dating yun. Hindi ka nagro-roke? Hindi tayo pinapasalapan ng Diyos. Ay, isama. Standard. Anong bearing? Iko touch. Quatro. Makakalatak ba? Nako, mas malala doon sa'yo. Tama nito. Ay pa maniwala ng mayari eh. Buksan ko. Inikot ko, tsaka ko binayo. Pluk! Tsaka inikot ko. Sabi ko, boss, bayuhin mo. Sabi ko, ginawa na to eh, sa Cavite daw. Bago nga lahat eh. Ang problema, hindi chinik yung bomba. Dapat kasi paganda, angatin mo yung dipstick. Kailangan, sasabot. Sabay na ko sa'yo. Huwag nang muna kami. Sige. Boss, okay na ko. Sige. Sabay na. Sige, mamula. Bakit ko? Mamula. Hindi mo ba panoorin yung video mo? Scandal. Lakas, tama. Ako'y nawawala. Tugoy ko pa. Table lang basta. Ano sinasabi na kagabi? Hindi trabaho. Ano? May plaka nga eh. Dead lang ako, wala. Hindi kami dito sa data ng lugar yan. Okay. Facebook. Mag-iinit siya ito. Oo. Kaya dito kayang magpagawa sa Diyos Motor Shop. Batiin mo na. Baka may gusto kong batiin. Ano? Anong problema niya? Di po tayo rito. Di ka magkakaroon, di ka gumawalan. DJ Toots on the next. Sabi ni Mang Mulo, babali daw siya. Sa birthday ng kapitbahay niya. Hindi mo lugod. Naya ka din. Nahiyain pagkain Naya, nila naya. siya. Basta ka naya, naya yun. Ina-isip yan. Favorite niya. Nakainom lang lagi. Pag nakainom, madaldal eh. No? Sinasabi ako. Pag nakainom pa naman ako, nanggugulpi ako. Sabi ka na dyan. Pinatigil din yung mga Max kagabi. Hihira ka sila. Hallelujah ka dyan.
Galing. Bumpanis. So, block na lang po ang ating ipipitings. Ganun masimple.